Buntot. Sa baknutan. Pero di lang niya i-expose. Pero dito mga Inampan. Kalimot ko palit upan sa Del Monte. dito ilan. Sabo. Pag-uwi. Ano man nagkuhan para akong buhok. Saman. Okay, now man ako akong kita. Hindi lang kaapil diha. Isa din naman pangalan. Wala din ako nag-send pangalan mo dito. Wala tas di sa akin. Okay. Ito rin. Patay mo ni mo? Ay, tama. Oo. Sorry. Sorry po. Only 5 minutes. In case of emergency, life vest is at the back. Exit. Saka lang sa dito pa. Vlog.
use the soup. Thank you. This year. Bago lang. Gani, nice game. Galing ng pagkaluto. Ang kulit. Mag-off-out gani ka, nga dili ka makadawat. Ay, si ano nga. Ay, dito nga. Ay, meron pa dito, oh. Meron pa dito, oh. Aston, ah. More pa. Ay, here pa, oh. More. Rosa! Dili mo siya tamis, te. Dili kayo siya tamis. So, pwede libreng ko. Pwede. Hindi naman kay hard pa ko. Dati mo na pag-uwi. It's a festive atmosphere that I feel here tonight. Can I ask you to join me by putting your hands together? Let's go. Oh yeah. Oh yeah. Listen up. People in the west, in the north, in the south. People who think I'm just running my mouth. This ain't gonna work. I won't give it up. Telling people what they should know about me. Yeah. All right. 150 years of HSBC. Friends and partners are here tonight. I think we can do something with this. One time. Can I hear your voices for me? Can I hear you shout for joy? Ang tunay na pagsinta na
Pagmamahal sa inyo'y walang hanggan. I can go the distance. I will find my way. Ang nais ko, ang makinan sa tingnan. Sabi naman na subali at napapakasakali dahil hindi mapakali ang pagbabago ng isipan ng mga kabugalitan. Ang nais mong makita sa ating kapanahonan, hataw, gumataw, sumayaw, tugin. Bakit malinis ang mangyari at bigla? Bakit baka natin ang panahon sa mga nagkakaubang sa kasabing mo noon at ang mga nababang isip para din naman sa katuhimik at wag naman nawang patadain sa mga bibig at maling isip. Hataw na ang lahat ko nagalaw kaya hataw na. Hey! Let's go! HSBC! Thank you so very much for ngunit mahal ko siya. Thank you ka. Salamat kaayo. Competition. Mag-isa na lang ka, wala ka ba niya? Okay, tubang dire. Tanawa ni balik ko. Over ko anak ka. Kung man ko magka-post na di ba?